Good day mga kabikraming. For today's short video, we're going to unbox and review itong crankset na gagamitin natin sa ating bagong bike project. Noong nakaraang video ko on one bike cranksets, nasabi ko na ang aking bibilin malamang ay ang IXF Silver or Racework XTR. Kahit ang pinakagusto ko talaga ay ang Racework Aspire. So, heto, nabili na nga natin. Hulaan nyo kung ano. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Hustler Vibe, Herson Manlapig, Joel Ibale, Jesher Tan, at kay Renan Colopano at sa kanyang grupong Bicolanong Siklista. Sa mga nice pong pa-shoutout, just comment down below, #shoutout, and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. Surprise! Racework Aspire pa rin ang nabili ko dahil si seller nagbigay ng discount na hindi ko matatanggihan. Noong binuksan ko, hindi ko pinagsisiyan. Bakit? Gusto ko ikumpara ito sa aking XC John Kuhn crank at sa IXF John Kuhn dahil malamang itong IXF ang nabili ko kundi ako nabigyan ng discount ng seller ng Racework. Ito nga ang unang napansin ko. Itong Racework Aspire ay nakabox na maayos na may protection pa sa loob na nakahulma sa foam ang mga parts. Whereas nung dumating itong XC crankset ay naka-bubble wrap lang at naka-plastic. So tingnan natin itong laman. So syempre mukhang mas premium yung dating pagka naka-box. So ang laman ng box na ito, 42 tooth chainring. Ito yung pinili kong option. Sabihin ko sa inyo kung ano yung difference ito sa ibang mga chainrings. Narrow-wide din ito. Direct mount GXP. At ang brand niya ay Pogi. Siyempre, yung crank arms. It also comes with the bottom bracket. An outboard bottom bracket, siyempre. At meron siyang kasamang tatlong spacers. Yan. May kasama rin siyang fixing bolt. May kasama rin ito 1, 2, 3 chainring bolts. Itong bolts na ito ang magmamount itong chainring dito sa cranks. Ang ginaya nito ay SRAM. Itong SRAM ng kami pauso ng GXP direct mount crankset. At ang bonus dito sa Racework Aspire ay meron na itong libreng crank hooks. Okay, itong crank hooks ay kinakabit dito sa dulo ng crank arms. Bago natin ikabit, ay gusto ko muna i-point out ang obvious difference o pwede ko sabing advantages over IXF John Kuhn at XC John Kuhn cranks na gamit ko ngayon sa aking MTB. Ang unang napansin ko ay ang kapal ng crank arms. Sa unang hawak pa lang, napansin ko ay ang kapal ng crank arms ng Racework Aspire. Sa hawak pa lang, alam mo mas mabigat at mas makapal ang crank arms itong Racework Aspire kumpara sa aking XC John Kuhn kahit pareho lang silang 170mm. Kahit timbangin mo pa, mas mabigat ang crank arm ng Racework Aspire kaysa dito sa XC John Kuhn. Nakakita na rin ako ng IXF John Kuhn cranks at halos pareho rin ito ng XC John Kuhn. Medyo manipis din ito kumpara sa Racework Aspire crank arm. Isa pang difference or advantage nitong Racework Aspire or any Racework Halotech crank ay ang fixing bolt. Ang IXF John Kuhn at XC John Kuhn ay plastic lang ang fixing bolt. May ilang complaints na lumuluwag daw ang plastic fixing bolt na ito at nalalaglag pa. Kaya mapapansin mo, yung mga naka-IXF cranks ay aluminum alloy na ang kanilang crank fixing bolts dahil pinalitan na nila. Itong Racework Aspire cranks ay aluminum alloy na ang M18 crank arm fixing bolt. So hindi mo na kailangang palitan. Gusto ko rin pansinin itong chainring na kasama dito sa set ng Racework Aspire. Hindi Racework ang brand, kundi Pogi 42 tooth narrow-wide GXP chainring. Hindi ko alam kung Racework din ang manufacturer nito. Hindi ko alam kung sintibay din ito ng Decas dahil ngayon pa lang ako gagamit nito. Kapansin-pansin din dito ang kanyang mga ngipin. Compared sa Decas, ay mas aggressive, almost pointed ang mga ngipin nito. Inisip ko lang kung anong advantage nito. I think better ang ganitong ngipin kapag tumigas na yung putik sa kadena mo. Sa palagay ko papasok pa rin ang mga ngipin nito dahil matutulis. Pero pagdating sa chain retention, kapag makaldag ang iyong takbo, I think better pa rin ang Decas dahil sa shape ng mga ngipin nito. Huwag lang mapuputikan ng kadena.
So unlike 104 BCD cranksets, itong direct mount GXP ay nakatago sa likod ng right crank arm yung tatlong malilit na bolts na nagkakabit sa chainring. Kaya very slick o malinis tignan ang crankset na ito compared sa mga 104 BCD. Yes, ito na ang ginagamit ko sa aking gravel bike. Nasa next video ko na ikukwento kung paano ko ito nabuo. So hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga katanungan o ano pa man, please comment down below. This is Becoming Cyclista. Please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thanks for watching.